Hello guys. Good morning. Kain tayo. Magmukbang ako ng itlog. Kayo lang marunong magmukbang. Ayan. With matching kape. Pait. Lagyan natin ng palaman. Mukbang tayo guys. Iba na ang term ngayon sa kain, mukbang na. Good morning. Yes. Ayan guys. Mukbangin natin ang itlog. Nice. Paresa ng mapait na kape. Uting kayo na po. Kagaya ng kapait sa mga pinagdaanan. Basta na po. Hindi, akala nyo seryoso yun, biro lang yun. Oh. Ayan, ayan, sinaw na. Ayan ang background ko. Mamaya, uwang na po ng iro. Lagyan natin ng suka kunti. Ayan, para may lasa. Yung kape ko na mapait. Katulad ng kapait ng pinagdaanan ko. Ayan. Mukbang na to guys, di ba? Magmukbang tayo sa makakaya lang sa bulsa. 36 Subo. Inom kape. Kanang mapali. Subo. Diba? Mukbang na yon. Kayo talaga. Kahit walang pera. Pipilitin nyo magmukbang. Ayan. Minsan makaya lang sa bulsa. Ito, magkano to? Itlog isang piraso. Tapos, kumuha lang konti ng yun, biplop. Kalahating kutsara. Tsaka yung lagyan ng suka para may lasa. Parisa ng kape na mapait. Katulad ng kapait. ng pinagdaanan ni Iyay. Ayan. O, diba? Naka 3 minutes. As simple as that. Kahit walang ngipin. Pwede makapagmukbang. Ayan. Good morning sa inyong lahat dyan. Kape tayo. Kape na mapait. Walang asukal. Ganyan kapait. Ayan. Hindi ko kayang lamunin to. Si Juan kaya niya eh. Kaya pa-cute-cute lang muna. Shout out sa inyong lahat dyan. Oops! Time out. Baka mabulunan. Ayan. Isang subo na lang. Guys, thank you sa sumuporta sa aking
video kagabi. Yung mga banding, family banding namin. Thank you guys. Unexpected. Ang daming pumunta. Kayong hindi nakapunta, babawi kayo ha. Babawi din ako. Bawian tayo. Bye-bye. Don't forget to like, share, and subscribe. Click the bell button. Thank you. Bye-bye. Love you all.